Alright, game. Yun. Okay, ano? Unang tunog. Wow. Bomba mo. Yun. Woo. Solid. O, diba? Kamusta? Ano masasabi mo? Sakit sa tenga. Sakit sa tenga. Ayan po. Tapos na yung ating ano, Orion. Yan. Ikaw naman, bro. So, si Idol naman isa. Ayan, yan. Woo. Wow. Solid, ano? Sarap, ano? Bili na, bili na. So, yun mga idol. Nandito tayo ngayon sa Aguilar, Pangasinan. At nakikita nyo yung ating ipapagawa today. Bagong-bagong Z900 standard. Kalalabas lang sa kasa, ano, mainit-init pa. Halos galing kami doon. So itong bike na to, papapalitan natin ng bagong exhaust dito sa B-Max Orion, Pangasinan. Yan. Or kung familiar kayo sa Orion, dyan sa may Quezon City, yung kanilang head office. So shoutout po kay Sir JP. So ito, yung idol natin, siya yung gagawa, mamaya interview natin. So papakita ko sa inyo at paparinig ko sa inyo yung kanyang stock exhaust, ano. Ayan, sige. Yun! Diba? So ito po yung pinaka-mismo muna natin. Stock exhaust natin. Hindi pa sa ganun kalakas. Kumpay natin mag-order. Yan po yung taktilog niya. Mamaya, papakita natin sa inyo yung final. Pagkatasa yung taktilog dito ng ating value. Kasi na. So yun, idol, ano ba yung pinaka-mismong gagawin natin dito? Dito, kakat-delete natin yan dito. Dito ikakat natin. Tapos papalitan ng tubo yan. Papalitan natin ng tubo. Hanggang saan yung cut niya? Hanggang doon na. Okay. So yun mga idol, papakita natin. Kung mula rito, hanggang doon. So ito yung mawawala. Papalitan na natin ng straight na tubo na yan. Yan. Sige. So yan, babaklasin na niya kasi medyo mainit pa na konti. So mamaya pipili tayo ng slip-on na canister natin. Gusto rin kasi ni Idol yung may-ari, yung medyo basic, yung medyo malakas. So mamaya magka-sound check tayo. Unang baklas. Ilang kilo kaya yan? Pagkano? So ito guys, nasa 8 kilos ang ano niyan, ang pinaka-estimated. Ganun siya kabigat. So malaki-laki yung mawawalang o mababa ako sa timbang para dito sa ating C900 pag napalitan na to. So ang gagawin nila diyan, hanggang dito yung tabas para yung catalytic may iwan. So meron pa rin tayong warranty. Ayan. Ganun pa rin naman yung magiging tunog niyan. Pero siyempre kung ito, pinutol mo dito, hanggang dun sa may, hindi mo na sinama yung catalytic, mas malakas yung sounds. Pero yun nga, dahil sa warranty, iiwanan natin yung catalytic. Hindi na puputulin doon. So yan mga idol. Para sa mga gustong magkaroon ng mas magandang exhaust sound, yan po yung gagawin nilang pag-cut dito sa ating ito ko ni yan, meron pa silencer. Ito, mas malaki, Ibana 5. Mas base ito. Ibana. Ito naman, pang underbelly, no? Underbelly, laki na magbutas, ano? Dito, napakadaming exhaust, no? Muffler style. Bahala na kayo kung anong susunatan yung so, yun, yung Diana. Ito naman si Amanda. So, yun yung mga pangalan ng mga pipe nila dito. Yung Diana pipe, color black. So yan, ikakat na yung
So yan ang kinakat natin, yung pinaka-bread box. Yan. Yan yung tatanggalin. So ito yung catalytic ano. Pinaka ano niya, filter. So yan, yun yung importante kasi pag tinanggal daw yan, mawala na yung mga warranty ng ating bike. So yan, idol mo, catalytic. Ito naman yung ating bread box. Meron daw mga divider sa loob to. Kaya napipigilan yung lakas ng sound. Yan, sound check. Wow. Pa. Amanda. Uy. Pa rin ah. Ane pa. Ano masasabi mo? Malaki. Diana Subiri. Mas basic no? So ito yung brand new na ano silencer, yung Amanda. Ayan, nakabalot pa siya. So ayan idol, mga kita nyo kung gaano kaganda to, kaporma no. Talagang basic yung kanyang pinakatunog nito. Final na po tayo na ang installation. Amanda Orion. So ayan, meron siyang bracket na nilagay. Pogi ng design no. Spring para ano, walang kawala. Okay, so yan po mga idol, tinapos na ni agad ni brother. Kala ko mamayang gabi pa kami dito eh. So inurasan natin si idol mga anong side dumating? 11. 2 hours pa lang. Oh, di ba? Napakabilis. Servisyong Orion 'yan. Dito lang 'yan sa ano. BMAX Orion, Pangasinan. So 'yan mga idol, tapos na. Final cleaning na lang tayo, oh. Ayan na, oh. Sa wakas. Ayan po. Tapos na rin. So kami tapos na, alas 11 kami dumating. Paano na naman sila kuya? Sila alas 8 pa ng umaga. From La Union, shoutout sa kanila. Agoo La Union. Yan. Mga taga-Arab.